Mga idol at kabayan, isang good news na naman. Update report para sa pagbili ng Pilipinas ng Russian-made na heavy lift helicopter. Isang senior official nagbigay ng impormasyon sa bilyones na proyekto. Magkano at 17 daw ang kukunin. 16 plus 1, ito ba yun? Panoorin, i-like ang video at mag-subscribe. Matik na! Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aming YouTube channel. I-hit ang notification bell para kayo ay ma-notify sa mga bago naming mga video uploads. Maraming salamat! Si President Duterte nagnanais ng mas malakas na ugnayan sa Russia mula nang siya ay mga siwa noong 2016. Inihayag niya noong Enero 2020 na ang Pilipinas ay bibili ng 12 cargo helicopter mula sa Russia. Kamakailan ang mga defense at official ng militar ay nasa Russia upang suriin ang mga heavy lift helicopter na iniulat ng militar ng Pilipinas na bibilhin. Hindi sinabi ng post kung gaano karaming mga helicopter ang itinuturing na bibilhin mula sa Russia. Ngunit sinabi na ang unang batch ay inaasahan na maihatid sa kalagitnaan ng 2021. Inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbili ng mga heavy lift helicopter ayon sa isang memo mula sa opisina ng Pangulo na may petsang ika-18 ng Setyembre 2019. Ang helicopter na tinutukoy ay ang Mi-171 o Mi-171, isang military transport helicopter. Ngunit isang senior official na pamilyar sa acquisition ang nagsabi na ang deal ay mayroong 17 helicopter na nagkakahalaga ng 12.7 billion peso. Wow na wow mga idol at kabayan, kung tama ang sinabi ng senior official, ito yung napabalitang 16 plus 1. Ayos talaga. Kayo, okay ba sa inyo ang helicopter na ito? O takot kayo sa sinasabing sanction ng Amerika? Alam nyo kung ano ang malaking katanungan? Bakit ang China ay hindi na sanction ng Amerika? Dahil kitang-kita naman ang mga kagamitang pandigma ng China ay sobrang dami na. Hindi lang yan ang pangbubuli ng China sa ibang mga bansa, pati ang Amerika ay hindi pinapalampas. Bakit kaya? I-comment nyo na lang sa video na ito. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong tagahatid ng balita at tagapaglingkod, Good News Philippines. Mabuhay ang Department of National Defense. Mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas!